Hey, what's up mga idol? Good morning. Karon mag-repair tani mga idol. Ito na siyang repair mga idol. Gikaon na siya anay. Kung tayo, wala na ang kahoy mga idol. Kurot na sa anay. Door jam. Repair tani mga idol. Door jam. Let's go. Conditioning shampoo and with regular use up to 24 hours of cream soap vitamin boost every day. Hala, kainit ba uy? Akong hair. Bahal na. 1+1 chocolate drink.